ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Dumating ang ilang Pariseo na binalaan si Jesus. Umalis ka rito at pumunta sa ibang lugar. Gusto kang ipapatay ni Herodes. Sinabi naman ni Jesus, puntahan niyo ang musang na iyon at sabihin sa kanya, ngayon at bukas ay nagpapalayas ako ng mga demonyo at nagpapagaling at nasa ikatlong araw ang katapusan ko. Ngunit dapat akong maglakad ngayon, bukas at sa susunod na araw sapagkat hindi bagay na mamatay sa labas ng Jerusalem ang isang propeta. Jerusalem, Jerusalem, pinapatay mo ang mga propeta at binabato ang mga sinugo sa iyo. Gaano kadalas kong ginustong tipunin ang iyong mga anak gaya ng pagyup-yup ng inahin sa kanyang mga sisiw, pero tumanggi ka nga. Ngayon, may iwan sa inyo ang inyong bahay. Sinasabi ko nga sa inyo na hindi nyo na ako makikita hanggang di sumasapit ang panahon na sabihin niyong mapalad ang dumarating sa ngalan ng Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Dumating ang ilang Pariseo at binalaan si Jesus. Umalis ka rito at pumunta sa ibang lugar. Gusto kang ipapatay ni Herodes. Ilang mga Pariseo ang nagbabala kay Jesus na balak siyang ipapatay ni Herodes. Hindi matukoy kung sila ay mga tagahanga ni Jesus o kaya'y mga tauhan ni Herodes na naisadlangan ang misyon ni Jesus. Mariin at buong katiyakan ang naging tugon ni Jesus. Walang anumang panganib o pagbabanta ang makapipigil sa kanya para isagawa ang kanyang misyon. Tinawag ni Jesus si Herodes na ang musang na iyon na paglalarawan kay Herodes bilang isang masamang pinuno. Hindi natinag si Jesus at ibinuhos niya ang kanyang sarili sa gawain ng pangangaral at pagpapagaling sa mga may sakit. Hahantong ang kanyang pagmimisyon sa ikatlong araw o ang pagtatapos ng kanyang misyon dito sa lupa. Maliwanag para kay Jesus na ang kanyang misyon ay hahantong sa kanyang pagkamatay sa Jerusalem. Marami ng iba pang mga propeta ang binato at naging mga martir. Batid ni Jesus na maging kaisa siya ng mga martir na ito sa sinapit nilang mga hirap sa Jerusalem. Nanangis siya para sa Jerusalem habang ginugunita ang maraming mga pagkakataon na nananawagan siya para sa pagsisisi, subalit nagbibingi-bingihan lamang ang mga taga-roon. Sa kabila ng katigasan ng kaninang loob at pagsuway, ipinahayag ni Jesus kung paanong babalik siya sa kalwalhatian sa hinaharap. Pagsasagawa. Paano ka nananatiling matatag habang nagpapatuloy sa paggawa ng kabutihan sa kabila ng mga pasalungat at mga negatibong pagpunahan?